Sa umaga pagising, agad nakatuloy ang radyo ko sa istasyon mo. Awiting papuri, request na love song mo. Pambungad sa umaga'y balitang totoo. Pinoystream Radio ang paborito ko. Sinisigaw ang lahi ko sa buong mundo. Ikaw, Pinoy, susi sa pagbabago. Pinoystream. Broadcasting live, this is your Pinoystream on air worldwide. Ang susunod na palatuntunan ay isang bayad na pagsasahimpapawid. Ang mga salita, opinyon, kuro-kuro at komentaryo na inyong maririnig ay mula sa tagapagsalita lamang at walang kinalaman ang pangasiwaan ng himpilang ito. Kasaysayan sa puntong legal. Ang palatuntunang maghahatid sa inyo ng kasaysayan ng ating bansa noon, ngayon at bukas. Kasaysayan sa puntong legal. Kaalamang batay sa puntong legal. Hango sa mga utos ng kataas-taasang korte ng Pilipinas. Ilalantad ang mga katotohanan mula sa panlilinlang ng iilan na nagdulot sa atin ng kahirapan at pagkasira ng lipunan. Itatama ang kasaysayan na konektado sa ating buhay at kinabukasan. Kasaysayan sa puntong legal. Inihahandog sa inyo ni Ginoong Benjamin Narvaez Garcia, isang economic researcher. Kasaysayan sa puntong legal. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Ako po si Mr. Benjamin Narvaez Garcia, isa pong economic researcher, at ipagpapatuloy po natin ang ngayon ay episode 12. Yung pong napigil natin noon, dahil ito ibabasahin, liliwanagin ko, na ito pong decision with compromise agreement, meron pong tinatawag na sinundan po ng Supreme Court order. Ang date po ng Supreme Court order ay August 11, 1976. Okay, babasahin ko po na inulit ng Supreme Court order itong sinabi ko. Ito babasahin ko po. Kayo ay patuloy na nakikinig sa palatuntunang Kasaysayan sa puntong legal. Okay po, ito yun. Therefore, hereof we hereby order the writ of execution, demolition, and possession order. The order for possession and demolition order was approved, filed, and intervenor heir of late Don Gregorio Madrigal Acopiado with constitutional rights embodied on February 4, 1972, judgment with compromise agreement, and that March 21, 1974, clarificatory order, which now the true essence of justice as they pleaded so long, a period of 12 years of court battles. Ito po, susundan ko. Therefore, further, this order of jurisdiction of the International Court of Justice, Court of Arbitration, International Court of The Hague, and the International Security Council to serve for the interests of the lawful heir beneficiaries of the late Don Gregorio Madrigal Acopiado and all the Filipinos as priority beneficiaries of the World Peace Community Development projects in general. Otherwise, anyone who defies this order shall be dealt accordingly with the fullest force of the law. So ordered, Supreme Court of the Philippines, August 11, 1976.
by Fred Ruiz Castro, Chief Justice of the Supreme Court of the Philippines, and Enrique A. Agana, Presiding Judge of Court of Pasay. Kaya po siya sumulat, kasama po yung tinatawag na RTC Judge, because siya po ang nagpatuloy nito sa pag-aaral hanggang matapos noong 1972. So nag-umpisa ho siya noong 1964 at natapos siya noong 1972. Kasama rin ho yung nangyari noong 1963. So kaya ho, it's a combination of LRC 997-P. Kaya po may P, kaduktong po ito ng 3957-P. So magkaduktong ho yun. So kung ano po yung nakikita natin sa 997-P with Supreme Court Order noong July 14, 1964, kasama rin ho dito sa judgment with compromise agreement. And short po dun is decision with compromise agreement. Yung pong compromise agreement na yon, binirmahan ho ng Republic of the Philippines and Don Anacleto Madrigal Acopiado. Yung po ay na-approve pa ni President Ferdinand Edelin Marcos. However, as I've mentioned before, siya po ay nag-declare ng martial law, so hindi niya na ho na-implement yun pong tinatawag na decision with compromise agreement. And yet, in August 11, 1976, inulit po ito ng Supreme Court natin at meron pang tinatawag na endorsement ang apat na international court. So ganun hong kabigat yung pagkukulang po ng implementation itong decision with compromise agreement. Okay, at babasahin ko po yung tinatawag na pinanggalingan ng order na ito na binasa ko, natapos po tayo doon. Ito po yun. Judgment with Compromise Agreement, formerly Civil Case Number 3957-P, February 4, 1972. Data from Civil Case Number 997-P, with Supreme Court Order dated July 14, 1964, and Supreme Court Order dated August 11, 1976. Likewise, with Supreme Court Instruction as first endorsement dated July 6, 2009. Kaya po yung sinasabi nila na matatalinong lawyer o matatalinong judge na natanggal na ho yung tinatawag na effectivity ng papeles lang ng kopyado, hindi po pwede kasi inuhong promulgation ng CA GRSP number 714 promulgated po ng December 11, 2009. Samantalang ho, nauna na ho yung mga orders from 1964, 1976, and bago ho nagkaroon ng decision ng CAGRSP 714, nagkaroon ho ng tinatawag na instruction ang Supreme Court kay para implement po ang 3957-P dated July 6, 2009. So hindi po pwedeng matabunan itong desisyon na ito because this is an agreement between the Republic of the Philippines and the family that helped the government establish the Central Bank of the Philippines. Hindi po sila makapag-establish ng Central Bank kung wala akong gintong nahiram dun ho sa pamilyang Acopiado. Nakahiram mo sila ng ginto na 617,500 metric tons of gold. And yet, nagpahiram din po tayo, ginamit po ang impluensya ng Republic of the Philippines through the Central Bank nang humiram din po ang Amerikano, kaya nagkaroon ho tayo ng extension ng bilateral minefield successor breakthrough agreement dated August 11, 1950 with the confidentiality until maturity, which is basically August 12, 2005. The problem therefore, hindi po binalik yung sinunod yung kasunduan noong 1949, yun pong January 3, 1949, yung agreement po ng Central Bank of the Philippines and Don Anacleto Madrigal Acopiado. Kaya po nagkagulo-gulo.
Okay, kaya po umaksyon ang ICJ agad noong April 21, 2015. So tuloy-tuloy ho yan. Kung sino man ho ang involved yan, tingnan na lang ho natin in the future kung maapektuhan ho ang pamilya nila. Hindi ho lang isang tao ang apekto dito. Apektado lahat. Lahat ho ng presidente apektado kung na-involve sila doon sa pag-hold po ng release ng tinatawag na commodities. Pati ho lupa, hindi pa ho naibibigay. Ginagawan ho ng paraan ng iba-ibang tao na para ho ngayon naging sindikato lahat ang ating part ng government. Kaya po ang sinasabi ko, yan pong database ng LRA, those are basically fictitious information. So nationwide, galing ho sa lahat ng RD, fictitious yung information. So wala hong tigil ang fake titles all over the Philippines. Kaya ho gumawa po si President Marcos ng PD 1143 na binabago po ang sukat ng lupa natin. Kasi gumawa siya ng tie point. Hindi po pwede magkaroon ng tie point ang torrent system. Because ang torrent system po ay sukat ng mundo na meron tinatawag na coordinates. Kaya po ang tinatawag natin isang cadastral court, hindi pwedeng ulitin yung cadastral court because nagdesisyon na po ang cadastral court noong March 14, 1914 na the Philippine Archipelago is a private property. So wala na ho yung palusutan na susukatin yung lupa at magkakaroon through the courts ng lupa. Hindi na ho pwede yun. Kung meron hong tinatawag na ayaw gawin, idalhin ho sa korte para malinawagan, para hindi ho tayo nagkakagulo sa lupa. Pati yung mga investor naluloko. Okay? Bumibili ng lupa kahit na 40-60, kahit ho nag-asawa sila, nabibili ho ng lupa, false title. Huwag mo natin gawin yon kasi ang ating ekonomiya ay nagkakaroon ng tinatawag na paghihinto o pagpigil ng ikot ng ekonomiya ng Pilipinas. Kaya ho yung mga tinatawag na false title at bumibili ng false title, sila po ay kailangan tumitigil sa pag-iikot ng ekonomiya ng Pilipinas. Okay? Yan din po ang sinabi po ni Pope Francis na ang economy ng Argentina stopped when the banks of Argentina abuse themselves, okay, in pursuing the economic stability of Argentina. Okay? Huwag ho natin gayahin yon. So madala na ho tayo sa mga nangyari nung araw. So 107 years po mula noong 1914 hanggang 2021, 107 years po na hindi po nagagamit ng Acopiado family yung kanilang titulo. Pati ho yung kanilang commodities. Lumalabas, yun yung mga Acopiado, sila po ay squatter sa kanilang lupa. Okay? Ganun po ang nangyari. At kung gusto nyong banggitin yan o tanungin specifically, meron ho tayong dokumento. Hindi po ako umalis sa lower court decision and Supreme Court orders. Hindi po decision na orders. Okay? Ulitin ko, ang order po wala hong kalaban kay si Acopiado. Yung decision ho, pwedeng may kalaban. Naglaban sila. So, okay, ito po ang pagpapatuloy natin ngayon at binasa ko na. Ito po yung page 17, paragraph 2. Wherefore, in view of the motion for resolution of separate decision with compromise agreement as submitted by the Republic of the Philippines through its Honorable Solicitor General, the same has been granted and both owner and duplicate copies of the lost original OCT number 01-4, TCT number 12022 has been considered reconstituted with the same force and effect in favor of the heirs of Don Gregorio Madrigal Acopiado and Don Anacleto Madrigal Acopiado Sr. in the person of Roberto P. Acopiado, his successor in interest. Okay? Yan po yan. So uulitin ko, yun nung nagtataka
na si Italiano, wala ho si Italiano, fake ho din yun. Pati po si Tiburcio Villamor, fake din ho yun. Eh kung nagtataka kayo, later ho yun, pati ho po si Tiburcio Villamor Marcos, pagkakaroon hero ng warrant, pati yung tiga-iligan. Okay? Kaya alam mo, hindi pinapansin ng gobyerno. Medyo nakakalusot. Yun yung pagluloko nila sa ekonomiya, diretso na nasisira ang ekonomiya ng Pilipinas. Kaya ho ngayon, ang mayaman, yaman ng yaman, ang mahirap, hirap na hirap. Okay? So, pagpatuloy po natin yung na tinigil natin, ito po yun. Okay. Ang tinigil po natin yun, number 4. Ito yung decision po ng korte, no? Okay. Number 3, that all lands occupied by government structures, either national or local, the same should be saved for interest of the public domain. Okay, public domain, in the form of donation with consent of the landowner. So po, may consent po ang landowner. Kahit na po gumagawa kayo ng barangay hall dahil hindi sa inyo yung lupa, kailangan ho ang consent ng landowner. Okay? Number 4, that all lands reserved for national park, hospital, and military camps prior, under, and after the administration of His Excellency Ferdinand Edralin Marcos, the same should be conserved, except when subject properties be subjected to commercial use. Said land should be reverted to the lawful owner, the Madrigal Acopiado clan. So ngayon, ano po epekto nito? Katulad po nung tinatawag na Port Bonifacio, ginagamit po nila yung commercial. Hindi po pwede yun. Pati yung tinatawag na Clark, ginagawa niyong commercial. Hindi rin po pwede yun. Pati yung Camp John Hay, ginagawa niyong commercial. Hindi po rin pwede yun. Ano ba yung tinatawag na batas natin? So pinapaikot lang tayo. Kahit na gumawa tayo ng batas na against the Constitution, talo tayo. Ang tao ang natatalo. O susunod po ito. Ito importante. Ito yung naging problema natin sa Sabah at West Philippine Sea. Number 5, that the government should extend authority firmly, okay, its cooperation to the herein lawful owner in pursuing their claims to Sabah and Kalayaan Islands to the extent of seeking relief from the jurisdiction of the International Court of Justice in order to secure our national interests and sovereignty against eventual invasion or invasion. So, matagal na po yan. Pinaglalaroan natin ng ibang gobyerno dito, yung mga naunang administrasyon, na puro fake ang impormasyon. Kaya ho nagkakagalo sa West Philippine Sea. Yun yung Sabah, tingnan nyo po yung tinatawag na PD 1143. Yung pong 1143, tinatanggal ho ang jurisdiction ng Republic of the Philippines sa Sabah. Yun ho malinaw. Ngayon, pero hindi ho nawawala ang jurisdiction na may titulo ang Sabah. Under po sa tinatawag na OCT 01-4. Kasi po ang OCT, lahat po ng Pilipinas yun. Yung sa hanggang norte na island doon, yung Pura Island, whatever it is, hanggang doon sa south, hanggang Sabah. Hindi yun nawawalang yun. Kaya kung tatama lang ho natin na po ang desisyon ng korte ng LRC na nag-issue po sila ng fake titles mula OCT 1 up to OCT 100,000, they are basically null and void. Lahat po kali null and void. Ngayon, ito po ay walang origin and non-bankable. So, kung kailan ho baguhin natin yung kasi masisira ho ang bangko natin pag hindi natin binago. And then, except iisa lang po ang iisang title lang ng Pilipinas. OCT, Original Certificate of Title 01-4. Kung kayo po ay nagpo-program at alam niyo mag-program, hindi ho mahirap itama yung sukat. Kailangan gawin ho natin yung tamang sukat
hindi ho na dapat sundin natin yung 1143 because ginawa ho ng tie point ang tinatawag na beyond the church. Hindi ho pwede yun. Kasi ang torrent system may sariling sukatan. Ang tinatawag na meron pong eastings and northings. Kaya pagka kinumbert nyo ang tinatawag na coordinates nyo sa GPS, mali po, hindi magtatama. Kaya yun yung aking subject dyan, yung province of Pangasinan. Nung kumuha kayo ng data sa LBM, Land Management Bureau, sila po yung nagsusukat ng lupa. Mali po lahat ng sukat. It's against basically the coordination of the GPS. Okay? So, tingnan ho natin yan. So, magulo. Magulo po ang sa lupa. Nagkakapatayan sa right of way, pero nagkakapatayan sila, hindi naman kanila yung lupa. Okay? Now, susunod. Number 6. So, sinali po yung number 5. Yan ho makiklear sa Saba, sa ownership of Saba, in legal format and legal terms and the West Philippine Sea. Kaya po, pag dinala po natin yung kasong yan sa ICJ, okay, and other courts, 4 po yun, maliliwanagan po, yung China po magbabayad ng penalty sa Republic of the Philippines, okay, through the Republic of the Philippines, because the Republic of the Philippines does not own the land. It's the family of Ocoyag that owns the land. It pertains to the old records na niresearch po ng gobyerno dyan. Nag-research po niyan dahil meron nung tinatawag na confidentiality agreement, yung bilateral minefield successor breakthrough agreement that lasted August 12, 2005. So hindi po sila makapagsabi prior that date. So ako po pwede magsabi tapos na yung tinatawag na confidentiality agreement. Ended August 12, 2005. So pwede ko pong sabihin yan. Wala na ho kung violation doon sa pinirmahan ng Pilipinas at pinirmahan ng may-ari at ng Amerikano at ang Pilipinas. Okay. Ito isa, number 6. The government, national or local, should conserve environmental interests of the archipelago by instituting an appropriate law and ordinance. Otherwise, when failed, the law heirs have the right to pursue the same by putting up restrictions or prevention of hazard to the affected areas either by sea, forest, rivers, mountains, or valleys. Ibig sabihin, kanya ho kasi yung lupa eh. So pwede niya gawin yung bagay na kailangan protektahan ang lupa niya. Yun ho ibig sabihin nun. Ngayon, ito po, number 7. That the lawful heir have the right to recall the land designated to the farmers or farmers-oriented ended beneficiaries when the said paramount purpose of the government defies or virtually diverted into commercial interest for its cohorts and or only the said land reform and urban land reform for the benefits of the parties or other those beneficiaries of Filipino farmers. Ibig sabihin, yung pong sinasabi po, exactly ko po, yung sinasabi po, kung narinig nyo, sinasabi po ni Senator Villar na pagbili nyo yung lupa nyo, gagawing housing, mali po yun. Kasi po, yung mga lupang yan is good for food security po. Kasama po yung sa national interest, yung food security. So, yun yung mga farmers na pinagbili yung lupa nila under the land reform, automatic po yung lupa nyo, ibabalik yan sa may-ari ng lupa. Sino po yung may-ari ng lupa? Yung pong tinatawag ngayon, si Acopiado family. O yung imperfect version na yan, kasi po nung namatay si Roberto P. Acopiado, ang pumilit sa kanya yung eligible wife. So yun pong eligible wife, ang ginawa ng korte na administrator upon the demise of Roberto P. Acopiado. Okay? So yun po yun. Now, so napaliwanag po yung tungkol sa land reform. So kahit na po itong pipix ko
yung tinatawag na Pasig, ano pangalan doon sa Pasig? Yung Kapitolyo. Ang Kapitolyo nandoon sa Pasig. Ngayon, inilipat po ng gobernador yan sa Antipolo. Okay, Antipolo no problem. Okay? Pero yung lupa sa Pasig ay kinuha ho niya Ortigas. Mali po yun. Kasi ang sinasabi po diyan ng batas, lalo na sa civil code, hindi ho dapat ibalik at kunin ng ibang developer. Okay? Kumita na po sila sa lupa. Kaya po yung commons ngayon, kailangan ho ibalik yan sa may-ari. Di kung ayaw nyong ibalik, magdimandahan na lang kayo ng akopyado. At pag nagdimandahan ko ng akopyado, yung mga development nyo maapektuhan. Okay? Kasi magiging world news yan na yung ating mga oligarchs nagnanakaw ng lupa. Kaya ho gumawa ng paraan ang ating korte para malinis po yan na sinasabi niya ang pinakamababang masisingil na akopyado family ay 30% of the actual market value. Okay? Yun ho pinakamababa. But anyway, yun ko ay inuulit ko na desisyon ng korte, hindi po sa akin yan. Ang sinasabi ko po ay galing sa korte. Okay, susunod, ito po yun. Number 8, ordering the Honorable Register of Deeds of the town, cities, and provinces where the land is located and or directly the Honorable Register of Deeds of Province of Rizal, Honorable Register of Deeds of Pasay, Honorable Register of Deeds of Manila to adopt the reconstituted owner and duplicate copies of the land title OCT 01-4 in the issuance of expediencies, TCTs in favor and in behalf of the late Don Gregorio Madrigal Acopiado in his heirs and assigned, including the issuance of expediencies title to protect the Filipino people under the Torrent Systems Law. So ngayon, yan po yung kaibahan po nung tinatawag na PD 1143. So ito pong ginawa niya ni Presidente Marcos is against the torrent system. Okay? Para hindi ko kasi nililiwanagan natin. Marami hong tinatawag na nag-aabuso sa batas, maririn ho yung batas. Okay. Susunod doon natin and in another episode, yung pong tinatawag na Cadastral Land Act. Kasi po, anyway, bigyan ko ng overview. Yung kadastral po, kaya po nanalo si Acopiado doon, yun yung buong Pilipinas may sukat na. Okay? May sukat na po. Kaya po, kung gagamitan natin ng high technology ngayon, kahit na po millimeter ng lupa, may sukat na po. Kahit na yung sukat ng lupa yun, nasa ilalim ng tubig. Kasi ho yung sukat ng lupa na torrent system, lupa ho ang sinusukat. Wala akong pakialam kung may tubig yung ibabaw ng lupa. Kahit na yung ilalim ng dagat, ilalim ng lake, ilalim ng rivers, kaya Acopiado pa rin yan kasi sila yung may-ari ng lupa. So sinasabi nung ating batas na constitution, it's a violation ng Article 12 na lahat daw ng mineral na nakikita sa ilalim ng lupa sa state, hindi ho pwede yun. Kasi they are violating the basic right, yung tinatawag na Article Bill of Rights ng may-ari. The unfortunate thing, ang may-ari dito ay isang pamilya lang. Because na-award ho sa kanila. Nung araw pa, at based on law, okay, hindi ho tinakbo nila at based on our constitution, na-register ho yun sa pangalan nila. Okay? At kung meron magtatanong sa akin, sasagutin ko po na yung lupa hong yan, yung ating buong Pilipinas, binili ho yan. Binayaran po ng Acopiado yan. At sasabihin ko kung sino yung nagbayad. Kasing presyo rin po ng 20 million. Ito pong istoryang ito, itong facts na ito, nakalagay po sa desisyon ng korte. Kaya basahin nyo yung tinatawag na Civil Case Number 3957-P na para malaman niyo yung history ng ownership ng Pilipinas
and partly our revolution na nangyari sa Republic of the Philippines. Okay. Ito na naman po, number 9. Ordering the national government, Office of the President of the Philippines and its staff, the National Treasurer and staff, the Solicitor General and his staff, and the government of the Central Bank to relocate the remaining inventory balance, 400,000 metric tons of gold nuggets owned by the royal family, the Madrigal Acopiado family, and when relocated, return the same to the vaults of Central Bank for the interest of the Filipino people to serve as US dollar reserve required by the IMF and the World Bank, while 5% and 1% equivalent to royalty fee was unpaid starting in 1969 to the present, to each succeeding years until the previous metal has been withdrawn based on the prevailing market price, should be paid directly to the authorized heir, Don Anacleto Madrigal Acopiado, and his successor in the person of Roberto Pidinho Acopiado. Okay, mas malinaw ho yung kaya lang, meron po ditong tinatawag na 5% na may 1%. Ang sinasabi po kasi diyan, yung 5% po, yun yung 5% of the 17,500 metric tons. Yun yung 5%. Pero yung 1% po, yun po yung tinatawag na kinikita po ng bilateral minefield successor breakthrough agreement. So medyo may mali ito dahil yung 1% po, yun yung kinikita sa paghihiram ng Amerikano sa commodities po ni Acopiado. Ano po yung commodities ni Acopiado na hiniram? Number 1, hiniram po ng Amerikano ang lahat ng titulo ng Pilipinas. Okay? Item 1. Item 2, yun yung 400,000 tons na sa Pilipinas, sinecure po ng Amerikano na 400,000 tons. Okay? Number 3, yun yung 17,500 metric tons ng gold plus 1 million metric tons of platinum and 1 million metric tons of diamond, yung po hiniram at dinala po yan sa yung initial agreement sa Yugoslavian Central Bank o sa European countries. And then yung last po, 1 million tons of gold, 1 million tons of platinum, 1 million tons of diamond, which po nagkaroon ng problema nung martial law. But sasabihin ko po, very specific yun. Kasi yun yung paghihiram ng Amerikano directly from the President, Ferdinand Adelin Marcos, hindi po alam ni Don Anacleto Madrigal Acopiado Sr. Okay? Ang nakakalam po niya ang paghihiram ng Amerikano niyan na shortcut, it's a condition of martial law to declare martial law. Si Padre Jose Antonio Diaz, kaya po si Bautista Cruz, kaya yung po governor ng Central Bank. Wala akong pirma si Don Anacleto Madrigal Acopiado Sr. Including in 1963, yun kumuha sila ng ginto. Ang ginto po yan, babasa niyo yan sa page 90 to 99. Okay? Tingnan niyo yun kung ano yung, sabihin na natin, kung ho yung hindi sa inyo kinuha nyo, ano ang tawag sa Pilipinas? Yun po ay pagnanakaw, di ba? So, walang pabalik-balik yan. Pag kinuha mo sa hindi sa iyo, pagnanakaw na yun. Di ba? Yan po yun. Okay. So, pinliwanag ko yung item 11 na merong order ang national government to the Office of the President and Staff, National Treasury and Staff, Solicitor General and Staff, and the Central Bank of the Philippines. Now po, ang Central Bank, hindi na po Central Bank ang tawag, ay Bangko Sentral na. Na sinasabi po ng Bangko Sentral, dati yun lang tinatawag na asset lang ang kukunin nila from the Central Bank. Na hindi ko pwede. Sabi ko ng Supreme Court, kung kukunin nyo yung asset, kunin nyo na yung liabilities. Kasi yan ang ginawa nyo, pinalitan nyo lang ng pangalan. Kaya as early po as January 3, 1949,
ginagamitan po ng Central Bank ang BSP. Okay? Kung makikita niyo yung tinatawag na kasulatan, na agenda, gift of love, sabi niya, nandoon na ho ang Bangko Sentral. Ganun kaaga. Okay? Kaya hindi ho pagbabago yan. Yun yung hindi nakakala ng istorya, wala tayong magagawa. Hindi nyo alam eh. So pagka nagpunta ho kayo sa Bangko Sentral, tingnan nyo ho istorya ng Central Bank. Kung paano po na-develop ang Central Bank, wala hong nakakalam. At least itong papeles na pagbubuo ng Central Bank, may kopya ho ang Acopiado family. Sila po ang nagbigay sa akin ng kopyang yan. Okay. Susunod po, ito. Number 10 ba? Number 11. The petition of the Republic of the Philippines for reconveyance and quieting of the annulment of all titles that has been issued from owner certificate OCT 01 to OCT 100,000, particularly these OCTs. Ang dami po nito. Kung susurkating ko po yan, lahat po ng OCTs, including po yung OCT na ginagamit ni Ayala. Ang OCT po na ginagamit ni Ayala OCT 383. Okay? Pati yung OCT na ginagamit po ni OCT 735, OCT 730, marami ho ito eh. Kasi ho, from 1 to 100,000 ang OCTs. Kaya ngo, in shortcut nito, OCT 1 to OCT 2 up to OCT 100,000, including OCT 820, which are considered the declared null and void ab inito and cancelled en toto from the beginning has been granted. Ibig sabihin, kinancel lang po ng korte yan. So, yung ginagawa ho ng oligarchs dyan, nagpapayaman na hindi kanilang lupa. But anyway, maganda rin ang buo naman yun. Katulad ng mga OFW, nagtrabaho sila, iniwanan ng pamilya, bumili ng bahay, ngayon hindi makita yung titulo. Ang sasabihin ng mga developer, reconstitution. Paano magre-reconstitute? Hindi sa inyo yung titulo. Kaya naglolokohan lang ho tayo. Okay? Katulad doon yan sa Merville. Kasama ho yan doon sa inarkilahan ho na 50 hectares nagkakaroon ng 2 runway. Okay? Ngayon, since mahina lang ang traffic, international traffic, isa lang ho ang ginawang runway sa international airport. O ngayon, medyo yung ating brilliant president, si President Ferdinand R. Marcos, sabi, sayang yung lupa. Sige, paarkilan natin sa developer with the condition that yung lupang gagamitin nyo as part of the runway of the Manila International Airport for 50 years lang. Ngayon yung developer po, gawa ng gawa. Nung bumili yung tao, hindi na sinabi na for 50 years lang. Kaya hanggang ngayon, yung mga nakatira sa Merville o yung nearby subdivisions, fake ko ang title nila. Okay? Pero kung ano gagawin natin yan, pwede kong gawin natin. No? Pero kailangan po, meron tayong economics of the development. Okay? Yun ang importante. Lesser effect on our economy. Pero may paraan ho yan. Kung alam niyo yung nangyari, makakasolve ho ng problema. Pero kung hindi niyo alam ang nangyari, hindi kayo makakaisip ng solusyon ng problema. Puro magic na lang ang gagamitin natin. Okay. So, kinancel na ho yan. Ang tawag dyan is quieting of titles. Lahat ho yan. At babasahin ko rin sa inyo kung ano yung mga na-quieted. Marami hong pamilya. Okay. Mga oligarch na pamilya. Okay. Now, isa pa. So, as I've said, kinancel na po yan. Yung number 12, ordering the Honorable Register of Deeds of the place where the said land title OCT 01-4 had been issued to cancel the same and subject to land covered therein by the original certificate of title should be reconveyed and be transferred
to and in favor of Don Anacleto Madrigal Acopiado to his successor in interest Roberto P. Acopiado. So therefore, yung pong OCT ng original owner po, yung uncle nila, si Hermogenes Antonio Rodriguez and Miguel Antonio Rodriguez, uncle po nila yan. Binili po nila yan noong October 14, 1913. Okay? Nandun no, nakasulat yung absolute deed of sale. So napunta sa kanila. Now, nung nangyari ho yun, yung 01-4 na title, nasunog po sa RD ng Pasig noong 1950. So nawala na ho yun. Pero meron ng record. Now, since natapos na ito, nagkaroon ng tinatawag reconstitution, as I've said, effective na po yan. It's considered effective and reconstituted. Okay? Kasi po merong tinatawag na 250 million na babayaran ang Acopiado family para lahat po ng title nila, i-reprint po at duplicate and owner's copy. Okay? Now, ito po ibig sabihin nito na mapupunta sa the last heir. Okay? Kaya po nangyari yan galing dun po sa Hermogenes and Miguel Antonio Rodriguez, napunta po yan doon sa mag-asawang Don Gregorio Madrigal Acopiado and kanyang misis, si Doña Maria Carmela Sarmiento Madrigal. And then, of course, pumunta ngayon sa iisang anak nila, si Don Anacleto Madrigal Acopiado Sr. And pag namatay ho siya, pupunta ho kay Roberto Pudinho Acopiado, yung po isang anak niya, na may pabor po at gustong-gusto siya ng lolo. Now, nung namatay ho itong si Roberto Pudinho Acopiado, mapupunta ho yung pangalan ng titulo ng 01-4 dun po sa eligible wife. Okay? Or sa panganay na anak. Okay? Yun po ang sinabi ng korte. Pag namatay po yung Roberto Pudinho Acopiado, ang papalit yung eligible wife. Kaya yung sinasabi ng iba, kailangan manahin, hindi po. Tingnan niyo ho yung tinatawag na last will. Walang last will testament. At may special procedure po ang ginawa nila. Kasi nakasulat na po ang asset commodities na Acopiado doon sa papeles na pinirmahan ng Central Bank of the Philippines and Don Anacleto Madrigal Acopiado. By the way, ang pumirma ho ng Central Bank of the Philippines, dalawa pong presidente. Presidente po ng Pilipinas, si Elpidio Quirino, at Presidente ng Amerika, Harry Truman. Including yung kanyang kasama, si General Eisenhower. Yun ang pumirma, nakasama niya. Okay? Ang pumirma po sa Pilipinas ngayon, yung government, si Coderno Senior, and then sa side po ni Acopiado, ang pumirma po si Father Jose Antonio Diaz, si Ferdinand Ederlin Marcos as lawyer ni Acopiado, and lawyer lang po siya ni Acopiado noong 1948, nag-umpisa 1949, and then si Bautista Cruz. And then finally, si Don Anacleto Madrigal Acopiado Sr. Okay? Siya ang pumirma. Now, balik tayo dito ngayon. So malinaw ho yung sabi nitong ng desisyon ng korte. Okay? Na lalo na ito po yung isa, thereby ordering the Honorable Register of Deeds of the Province of Bulacan and or Manila, Honorable Register of Deeds of Pasay, Honorable Register of Deeds of Makati, Honorable Register of Deeds of Cavite, Honorable Register of Deeds of Batangas, Honorable Register of Deeds of Laguna, and Honorable Register of Deeds, towns, cities, and municipalities in Luzon, Bicol, Palawan, Mindoro, Visayas, and Mindanao to reconvey the land that had been covered by OCT 01-4
in the name of Hermogenes Antonio Rodriguez and in favor of heirs late Don Gregorio Madrigal Acopiado and the lost original owners duplicate copies of the said reconstituted 01-4 and TCT number 12022 should be issued and in favor of the heir of late Don Gregorio Madrigal Acopiado, married to Doña Maria Carmela Sarmiento and or his successor in Don Anacleto Madrigal Acopiado, married to Doña Trinidad Pudinho, resident of Bagong Bayan, Taguig, Rizal, Philippines. Okay? So yun po yung original address nila, Bagong Bayan, Taguig. Nung namatay ko si tinatawag na Don Anacleto Madrigal Acopiado, dito po sa kapitbahay ng Bagong Bayan, sa Tanyag. Okay? Magkatabi lang ho yan. So, doon ho siya namatay. November 27, 1994. Okay? Kaya humali yung ginawa nilang arrangement na namatay doon ho si Acopiado 1997. Mali po yun. Yun ho yung pagkakamali na ginawa ng Attorney Legaspi, Attorney Del Rio, yun ho yung Attorney D'Italiano. Kaya ho nagkaroon sila ng tinatawag na warrant of arrest. Okay? Ay sinasabi po, pati ho si, anong pangalan itong taong ito? I forgot the name. But anyway, they have warrant of arrest na hindi naman nakikita. Ba't makikita ho rin sila? Okay? And then ito, ordering the Bureau of Land. Na ang tawag mo ng Bureau of Land is Land Management Bureau. And its survey division to reconstruct and or restore all relevant documents, records, microfilm, and corresponding LRD 235 of 1907, Plan 11-690 PSU 3031, Plan 11-668 PSU 3226, to and in favor of the said Don Anacleto Madrigal Acopiado Sr. or for in the name of his successor in the person of Roberto Pudinho Acopiado. Okay? Yan yung order po. So lahat po yan naka-order. So yung mga nabibingi o nakakalimot, yun ho yung ginagawa ko ngayon. Binabasa ko lang po ito. Unless otherwise, ang babasa sa kanila is the court or the sheriff. Isa pa, ito pa yun. Ordering the Honorable Register of Deeds of Manila, Cavite, Laguna, Pasay, and of the province of Rizal in Pasig to segregate the land covered by TCT 408 under the plan PSU 2031 containing an area of 125,326 hectares for in the name of Don Anacleto Madrigal Acopiado Sr. Okay, yun pong 408. Okay? Noong 1973, nakadyaryo pa yan, umutang po si Anacleto, si Don Anacleto Madrigal Acopiado at nagpatulong po sa kanyang lawyer, si President Ferdinand Ederlin Marcos. Ngayon, pagbalik ko nila, sabi, i-follow up nyo lang doon sa aking tao. Kung hindi ako nagkakamali, si Sarate. Kung hindi ako nagkakamali. Sabi po nung Sarate, nawawala ho yung title. Tumahimik lang ho sila. So hindi sila nakautang for housing. Gagawa si Acopiado for housing. Magbibigay ho siya ng bahay. Now, since nawala, ngayon, yun yung titulong 408 na sinasabi ng titulo malinis na hindi daw, wala raw nakakausap si Attorney Lanchon. Hindi po totoo yun. Kasi may copy ako ng signature ni Attorney Lanchon na binalik niya yung tinatawag na
OCT 408 ng May of year 2000 na mayroong resibo. Kaya po yung LRA na sinasabing hindi pwede, titingnan mo lang natin. May record yun eh. So wag niyo hong sasabihin wala. Meron akong kopya. Pirma ho mismo ni Atty. Linchon. Okay? So yun yung naka. So ang size po ng 408 125,326 hectares. Ang covered po niyan ganito. Mandaluyong, San Juan, and then yung pong Pasig. May order po ang korte dyan, yung pong Mandaluyong and San Juan, isang titulo lang yan. Kaso hinati. Pero yun yung utos. Okay? Na magkasama po yung San Juan and Mandaluyong. Okay. Kabilang bako, sa kabila ng Pasig, ang covered po niyan, Makati, Manila, Pasay City, Pateros, Taguig, Parañaque, Las Piñas, Muntinlupa, San Pedro Laguna, Biñang Laguna, Santa Rosa Laguna, and buo pong probinsya ng Cavite. Okay? So mayroong titulo ang Cavite. Okay? Kaya yung mga titulong nakikita nyo at hawak-hawak nyo, that po yan fake. Okay? Kaya lang, ginawa niya ho yun. Yung nakabili, kumita na. Kaya yung ibang bumili, pinagbili, kumita na sila. O yung nakabili ngayon, gagawa pa ng paraan para kumita sa lupang hindi kanila. Ganun lang ho yung ikot ng ekonomiya natin. So, mabagal. Kayo ay patuloy na nakikinig sa palatuntunang Kasaysayan sa Puntong Legal. Okay? So, yan ho yung 408. Kaya po yung Fort Bonifacio na inaangkin ho ng tinatawag na pinapatakbo ng Basis Conversion Authority under the strength of Republic Act 7227, this is a unconstitutional rule na ginawa ng batas, okay, ng gobyerno. Sino po yun? Sa 1972 po yan ang nangyari, good only for 50 years. So matatapos po yan ng 2042. Meron bang batas na matatapos ng 2042? Dapat agreement. Kaya lang po, hindi ho pumirma yung akompyado para maging agreement yan. Kasi automatically ho, pag yung tinatawag na Fort Bonifacio, yung po ay military reservation. Kung kinumbert po nila na sinabi ko dati, for commercial purposes, marami hong violation. So ibabalik po yan, kahit na ho dapat hindi hingin ni akompyado, ibabalik yan by law. Marami hong development, let us see, i-ponder natin yung ganun lang po yun. Kaya nga, yung pong tinatawag na isang lupa dyan, 10 hectares, ang tawag po doon, diplomatic and consular area. Gumawa po ng special presidential proclamation si President Gloria Macapagal Arroyo, 1725. At sinasabi niya, kung hindi kukunin ng may-ari yung tinatawag na consular diplomatic area, ang gagawin niya, para reserve niya yung lugar, yung consular and diplomatic area, at ito po, administer. Okay? So hindi niya sabing kukunin ng gobyerno, administer. Kaya lang po, nung I think 2017, ako po'y sumulat, pati po si Jocelyn Toso Acopiado, nasabi po nila, sumulat po, ang sinulatan po board ng BCDA. Okay, walang problema. Alam niyo ang board, sila po yung nagkasabi kung ano bigyan ng instruction ng CEO. Si Vince Dizon ang CEO. Ang sumulat sa akin pabalik si Vince Dizon. Sinasabi nila na maraming nag-claim. Alam ko naman maraming nag-claim. Kasi hindi mo mapipigilan, maraming ahente si Roberto Acopiado. Okay? Pasok sila ng pasok. Now, ang sinasabi nila, yung Republic
CAGR 714. Yun po hindi po pwede dito po sa desisyon ng korte because tatamaan niya po ang number 1 patras. Supreme Court Order July 14, 1964. Sagasaan niya yan. Yung pong August 11, 1976. Supreme Court Order po yan. Susunod, instruction ito. Supreme Court instruction to implement the 3957-P ng tinatawag July 6, 2009. Prior the promulgation ng CAGR 714 ng Court of Appeals ng December 11, 2009. So hindi ko pwede i-apply yan. Okay? Kung ano man ang gagawin nyo, wala tayong magagawa. Hindi ko po pwedeng baliwalain ang Supreme Court Order. Okay? Yun po ang sinasabi ko. Hindi basahin nyo. Kasi lahat po yan, pati po ang Land Bank, sinasabi nila ganon. Pwede ho sigurong magreklamo sa tinatawag na Office of the Confidant sa Supreme Court. Kasi you're under the Supreme Court, di po? I-complain lang natin sa Supreme Court yan para mo third party na tingnan niyang desisyon ng mahuhusay na lawyer na yan. Okay? Tingnan lang ho natin, i-complain lang ho natin. So, para mas madali, may third party. Okay. Ito na po. Ito yun, 408. Okay. Ito po isa. Ordering the Honorable Register of Deeds of Bulacan to segregate the land area 217,276 hectares covered by the said TCT 498. Wow, malaki yan. Land PSU 3226 which has been neglected to segregate from the said OCT from mother title OCT 01-4 should be segregated and its corresponding TCT issued in favor of the following persons. Hinati-hati na po yan. Okay, ito po yung sa 408, okay? Ito po yung sa 408 kasi po ito yung sinasabi ng item 1 that the land in Taguig including the land area in Fort Bonifacio or Fort William McKinley consisting of 2,212 hectares should be segregated and that the corresponding TCT should be issued to and in favor of Roberto Pudinho Acopiado. So, yun hong niliitan. Kasi po ang Fort William McKinley before Second World War, malaki po yan. Mula ho Pasay City hanggang dun sa kulungan sa Bilibid Prison. So, ang laki ho niyan. So, nung matapos po ang Second World War, niliitan ho yung Fort William McKinley. Ginawa from Pasay City up to Bikutan. Okay? Ngayon, nakapag-isip po ng magaling na paraan po si Carlos P. Garcia, pumirmo ho siya ng tinatawag na Presidential Proclamation 423 dated July 12, 1957. Hiniram na ho yung lahat na ang pangako niya sa kanyang Presidential Proclamation 423, number 1, hindi siya magbibenta. Number 2, walang settlement. Number 3, that is exclusively for military use. And ang a-assign na administrator po dyan ay yung pong tinawag Chief of Staff of the Armed Forces. Okay. And then kung may pagbabago, subject to private rights. Alam po nila yun. Pero po ang declaration nila, Public Land Act. Kasi po yung Public Land Act, inulit lang ho yung ulit. Kaya nagkakagulo eh. Yung original Public Land Act na promulgated July 1st, 1902 was terminated by the Cadastral Court order that making the Republic of Philippine Archipelago is a private property. Yung pong date is
March 14, 1914. So, nung nag-declare na ganun, based on the Article 88 ng Public Land Act noon, terminated na ho yung public land. So, tumakbo ang taon. Nagkaroon ho tayo ng Constitution na 1935. Naglagay na naman po ang Kongreso ng Public Land Act. Wow! Iyan ang problema. Kaya gumugulo yung panahon natin. Kaya yung mga oligarchs nung araw na nakaupo sa silya ng government offices, like yung Araneta. Okay? 2 Araneta yun. Kaya marami silang lupa. Yan po ay kinuha lang natin dito sa desisyon ng korte. Kasi nagsabi po ng history yan eh. Si Gregorio Araneta po ay Secretary ng Agriculture. Ibinigay po sa Agriculture ang pagbibigay ng lupa sa farmer. Yun yung pagbibigay ng lupa sa farmer, hindi explain sa farmer, yun po ay hiram lang. Okay? Hiram lang po yun. At for food production. E ngayon, ang bangko naman, pinatulan na rin yung patent title. Pinautang po ng bangko. So yun nag-umpisa yung gulo. So hanggang ngayon, gulo pa rin. Okay? So, again, ito po yung nangyari. Number 1, ulitin ko, the land in Taguig, including land area in Fort William McKinley, consisting of 2,212 hectares, should be segregated in the corresponding TCT should be issued to and in favor of Roberto Pedinho Acopiado. B, that the 300 hectares from Fort William McKinley, part and portion of 212 hectares should be segregated and its title be issued to and in favor of the late Don Gregorio Madrigal Acopiado from its TCT 408, derivative of OCT 01-4, or to his heir Don Anacleto Madrigal Acopiado, who divulged the evilness of the LRC and the Bureau of Lands. Binasa ko lang ho yan. Number C, that around 300 hectares from Taguig should be segregated and in corresponding TCT should be issued to and in favor of the heir of said Don Gregorio Acopiado, his successor, the interest in the person of Don Anacleto Madrigal Acopiado, his successor in interest, who depended the area of Taguig, Parañaque, and Las Piñas, the TCT 408 and its derivative from OCT 01-4. So, yung TCT po, kumabito sa OCT 01-4. Yun yung talaga. Parang branches yan eh. Trunk, yung OCT 01-4, yung branches niya is TCT. Okay? Now, that the 400 hectares, portion of 2,212 hectares, that the Fort Bonifacio McKinley should be segregated and each corresponding transfer certificate of title from TCT 408 of its derivative OCT 01-4 be issued in the beneficiaries of the heir of the World War II, Korean War, and South Vietnam war veterans, with consent of their heir administrative. Yes, consent with Acopiado. As part of the consideration of the heir of the true owner to nil lawyers of the integrated bar who continuously fighting for against the despotic government, supporting the true essence of justice under democracy, area around 200 hectares, portion of Fort William McKinley should be segregated in its TCT should be issued to the integrated bar of the Philippines
its benefit for the officers and members who are determined to fight for justice under the tenet of genuine democracy, approval of air in person of Don Anacleto Madrigal Acopiado, that an area of 1,200 hectares in Bacoor, Cavite should be segregated and its corresponding TCTs from TCT 408 and its derivative OCT 01-4 should be issued to the cousin of Don Gregorio Madrigal Acopiado and Doña Luisa Montes, married to Filimon Abunita Acopiado, or his successor in interest in person of Don Anacleto Madrigal Acopiado. So, kung iba-iba ho yung sinabing pangalan, kung sino man yung mapupuntahan, Doña Luisa Montes, married to Filimon Abunita Acopiado, or his successor in interest in the person of Don Anacleto Madrigal Acopiado. So, kung sino man yung abutan nila, doon ilalagay yung pangalan. Okay. That an area of 3,640 hectares in San Juan, yan. Kaya nakalagay ito Del Monte. And Mandaluyong should be segregated in its corresponding 408. Kasi galing ho sa 408 yan eh. From its derivative OCT 01-4 be issued to and in the name of Don Anacleto Madrigal Acopiado and or to his successor in interest, person of Roberto Pidinho Acopiado, Greater Manila Area. So, yung pong ibig sabihin nun, yung pong San Juan and Mandaluyong, isa lang po ang title. Kaso dinivide nila, dalawang mayor. Yun lang po. Okay? Pero dito po sa order ng korte, pinagsama na po yung dalawa. So pag pinagsama yung dalawa, pwedeng, well, political ano na yun. Iisa lang ang mayor o hatiin mo sa isang mayor. Anyway, susunod po, the area of 2,000 hectares in Maykawayan, Bulacan and its corresponding TCT from TCT 498 be issued and in favor of Doña Trinidad Pudinho Acopiado as gift his sister-in-law, Don Gregorio Madrigal Acopiado, his successor in interest in the person of Roberto Pidinho Acopiado, that the area of 217,276 hectares, evidenced by TCT number 498, be segregation of the OCT 01-4 for the segregation of an area of 340 hectares, which was corrected from 134 hectares. In Malabon and other 600 hectares, likewise corrected from 1,600 hectares. In Abotas, a total of 940 hectares should be segregated in corresponding title for its derivative OCT 498. Should be issued in favor of Don Madrigal Acopiado and or his successor in interest, Roberto P. Acopiado. So, ang natitira pong magmamano dyan, yung huling-huli. Patay na po si Don Anacleto Madrigal Acopiado Sr. So, ang pumalito sa kanya, si Roberto P. Acopiado, pero patay na ho yan. So, ang buhay po ngayon, yung nabigyan ng order ng korte na ang papalit sa kanya is si Jocelyn P. Acopiado. Tosok pala, sorry. Jocelyn Tosok Acopiado. So, yun ho ay ang magkukuha ng titulo based doon sa order na po ito. Okay? Okay, ito po yung isa pa. That an area of 300 hectares in Bilibid Viejo, San Miguel, Quiapo, Manila portion of 498. Kasi nasa Maynila yung okay. From OCT 01-4 be segregated in and be issued in corresponding title to in favor of Attorney Lorenzo Ortez Jr.
family lawyer, and his heirs and assigns who serve the royal family as legal counsel of the state. So, may special privilege pala itong si Attorney Lorenzo Ortiz Jr. Meron siyang tinatawag na 300 hectares sa Bilibid Viejo, San Miguel, Quiapo. Okay? Now, ito pang sumunod. An area of 9.4, ito po yan. Ito. An area of 9.4 hectares situated in Mia, Sucat Road, situated in Barrio Santo Niño, Parañaque, Rizal, where the on construction of his proposed government building be segregated and its corresponding TCT be issued from TCT 408 is derivative of OCT 0 to and in favor of Don Anacleto Madrigal or his successor interest, Roberto Padino Ocpet. Nandun po yun, may title. Ang nangyari po dyan, may title, 9.4 hectares. Now, nung pong nasunog at lumubog yung floating casino, sabi po ni Presidente Marcos, gawin na lang natin ito sa sa lupa, yung casino. So ang nangyari po, yung kanyang kaibigan, nagtayo ho sila, yung Marcelo family, nagtayo ng Prudential something, I forgot the name. So nakipagkontrato ho yun sa Pagcor. So nakuha nila yung kontrata. Ang point na ganito. So yung of course, malakas sila kay Marcos. Gumawa sila ng fake title 5. Pero po, ang lumaban sa kanila doon, sa lugar na yun, si Mayor Olivares, yung puntatay nung mayor natin ngayon sa Parañaque. Nilabanan sila. So nagkademandahan. Hindi ho mananalo po si Olivares doon sa kay Marcelo kasi kaibigan po ni Marcos yun eh. So natalo siya. So natuloy po yung tinatawag na Casino Pilipino. Okay? Now, ang nangyari, yung bakanting lupa na hati, pinabakuran po yan ni Mayor Joey De Leon. Tama ba yun? May bakod. So ngayon, ang nangyari, yung lupa, since nawala na ngayon, natapos na yung kontrata ng Pagcor dun sa korporasyon ni Marcelo, nagbigay po ng pera ngayon na earnest money, yun yung grupo ng Mega World, earnest money. So ngayon, after 3 years na hindi niya magawa, anong nangyari? Nakita nung tao ni Andrew Tan. Kaya pala yung titulo hindi nila magawa dahil may talagang titulo yun. Okay? Now, walang nangyari. Nung pumunta yung isang tao doon sa RD ng Parañaque, sabi fake daw yan, title na yan. Yung po nagsabi. Pero nakatago yung ID niya. Okay? So, tuloy-tuloy. Ngayon, tumakbo na naman yung isip ng mga sindikato. Sinabi ngayon kay kung gusto niya yan, yung korporasyon ni Marcelo, umutang sa BDO. Umutang. So, of course, hindi nila babayaran. So, nung hindi nabili pinorclose yung title. Okay? So, ngayon, ang ginawa ng BDO, pinagbili sa isang tao. I forgot the name of that person, but yung taong yun, binili in the record. Ngayon, ang nangyari, nung nabili na niya, so nawala na sa pangalan yung kay Marcelo, napunta na-foreclose ng BDO, sa BDO napunta, pinagbili ngayon dun sa taong yan. Ngayon, yung taong yan, pinagbili niya naman sa SMDC. Ano ba yung SMDC? SM Development Corporation. Ang may-ari po ng SM Development Corporation, tsaka yan. Yung pumuhay siya, si Henry C. Pero family rin yan. So, yung po ay sinabi sa akin ng lawyer nila Italiano, si Attorney Juan. Ang problema, si Attorney Juan, nung huling kausap ko, na COVID na matay. Okay? So, hindi ko na sasabihin kung bakit, pero na COVID nga ho. So,
Nagluloko na naman ang internet natin. So, yun ang pangyayari. So, marami hong tinatawag na mga sa RD, pag kinausap mo, hindi mo malaman kung demonyo kausap mo o Diyos ang kausap mo. Kasi ayaw magpakilala eh. Sasabihin fake. Okay? Ayaw na lang sabihin. Kaya po, pagka kayo pumunta sa RD, ang gawin nyo, sumulat kayo. Pa-receive nyo, pasulat yung pangalan nyo, and then yung yun ang pwedeng tanggapin sa korte pag nagreklamo kayo. Kasi huwag kayong magtatanong. Kasi pwedeng iba-ibang taong makakaharap nyo eh. Ito po yan. Okay. Nung present ko po itong tinatawag na titulo ng diplomatic consular area. Okay, so chinek po sa computer kasi sabi nung gustong bumili, nagpasikat yung ahente. Pumunta sila ngayon sa sa RD ng Taguig. Okay? Ito masasabi ko ito, nangyari. Nagpasikat. I want a copy of this. Sabi nung RD, ewan ko kung sino yung RD na tao doon. Fake ho yan. Sabi niya. Sabi doon sa bibili, fake ho yan. Di umatras. Di okay lang. Nagsumbong ho ngayon yung ahente nung bibili doon sa ahente namin. So, fake daw ho yan. So, ang sabi ko, matapos ang lunch, punta tayo doon sa RD ng Taguig. Doon lang sa 8th floor, kung hindi ako nagkakamali. Punta kami doon, tinignan sa computer. Sir, nandito naman sa computer. Kaya lang, yung computer namin, nagsasabi, hindi kami pwedeng gumawa ng certified true copy nito dahil merong notation dito, kailangan po ng clearance ng titulo malinis. Wow, titulo malinis. Saan kukunin yun? Pumunta ho kayo sa Quezon City RD, head office. Kumuha ka ng sulat. So, ang paggawa ho ng sulat doon, tatanggapin mo sa ground floor. Magtinanong ko yon 10 hectares yun eh. So, dalawa title nun. Isang 1.7 hectares tsaka 8.3 hectares. Okay. Nung tinanong ko yung 1.7, sabi, wala akong record. Wow, again. Hindi ko naman questionin dahil tumitingin lang sa computer yan eh. Ngayon, yun yung 8.3, meron. Di okay. Ngayon, yung 8.3, nawawala na rin. Ngayon, sinulatan ko. Sabi, bibiro ito. Akopyado na ho itong tumitingin ba? Sabi nung kanilang secretariat, attorney, miserable ba yun? Miserable? Anyway, forgot the name. Ayaw ho ng boss namin eh. Sasabihin ko sa boss namin muna. Pagbalik ko, sir, ayaw pumayag ng boss ko, yung dalawang boss ko. Hindi naman sinabi pangalan. Again, sumulat sila. Gusto ko lang sumulat. Ngayon sinasabi nila, in-explain nila, mali naman. Yun din ang dadaling ko sa tinatawag na Office of the Confidant. Kasi yan pong mga lawyer na dapat magsabi ng totoo. Huwag silang gumawa ng istorya. Ang tinatanong ko, sabi ko, yung 408, galing po yan kay Don Gregorio Madrigal Acopiado and Doña Carmela Sarmiento Madrigal. Pagbalik po ng titulo sa akin, ang sinasabi niya pa, walang record kasi ang sinasabi niya, TCT T40. Iba ho yun. Pag may T, Italiano yun. So, iba rin yung sagot. So, magkaiba doon sa sulat ko at iba yung sagot nila. Hindi naman siguro mahihirap yung English, So, marinaw naman yung pagkakasulat ko at naka-ano naman yun, naka-receive naman. So, yun ang hinahanap ko kasi sila yung gumagawa ng gagamba nila eh. Okay? Kaya po, pagka nakipag-meeting kayo po kay Attorney Bermejo, ayaw niya makapag-meeting. Pero tama ho ang sinasabi niya. Kami po, ang LRA nagtatago ho lang ng record. Ngayon, kung gusto niyo ang pag-uusapan niyo ang pag-aari ng luwa, pumunta kayo sa court, tama ho ang sagot niya. Ang problema, yun hong akopyado, labas-pasok nung araw pa, nung pang 1902, 1904, hanggang 1914, hanggang today, labas-pasok na yun sa korte, tapos na ho lahat.
magmula po sa lower court, dati po walang RTC. Meron pang tinatawag na Court of First Instance, doon nag-umpisa. Nawala na yung Court of First Instance, naging RTC na. Natapos na po doon. Pumasok na po sa Supreme Court. Okay, ngayon nung pagdating po ni tinatawag na Presidente Gloria Arroyo, lumabas na naman yung tinatawag na CAGR 714. In fact, meron ng order ang Supreme Court or instruction to implement the 3957-P August 6, 2009. And yet, yung tinatawag na CAGR SP 714 was promulgated December 11, 2009. Anong magic na naman yan, sabi ko. Anyway, hindi mo masisisi si Presidente noon. Ang masisisi mo doon, yung mga gumawa ng desisyon. Tatlo sila. Okay? Tatlo sila. Ngayon, tingnan natin kung i-complain natin yan. Kung retired na sila at nakakakuha sila ng tinatawag na retirement pay, baka sakaling mahinto yung retirement pay. At sisikat pa sila at madyadaro sila. Okay? So, mali yung ginawa nila eh. Hindi po pwede naman yun. Para silang, well, as far as Supreme Court, ilang distansya lang po yun, magkakapit-bahay lang yun eh. July 6, 2009. Tapos ginawa nila yung decision, promulgation ng CAGR 704, December 11, 2009. Wow! Galing ano? At least, marunong tayong bumilang ng date. Okay? So, tutuloy ko po ito. Pero mahaba po ito eh. Ito po yan. Lundag po tayo ngayon sa ito po. Ordering the National Treasury or its depository bank, Philippine National Bank, Land Bank of the Philippines, or the Prudential Bank to release 1 billion in cash, which is due and demandable to date to the Madrigal Acopiado clan, represented by its heir, Don Enrique Madrigal Acopiado Sr., of part of the damages sustained by the family over the lands and their crops from millions of mango fruit-bearing trees and other orchard plants bulldozed and destroyed by the Department of Public Works and Highways and their cohorts, real estate developers. So, ibig sabihin po, nung dinesisyon po ito noong 1972, tatlo po ho ang bangko ng Pilipinas, ng Republic of the Philippines. Either may choice po ang Acopiado maningil sa National Treasury or Depository Bank. Tatlo po yung sinabi, Philippine National Bank, Land Bank of the Philippines, or the Prudential Bank. Ngayon, yung pong Philippine National Bank, hindi po yan official government bank. Yung pong Prudential Bank, nasara na. So, natitira lang po, whether you choose, nakilala will choose National or Land Bank of the Philippines. The Acopiado chose Land Bank of the Philippines. So, magbabayad po ng 1 billion cash noong pang 1972. So, hindi ko nagbayad. 1972. Ano nga yung year ngayon? 2021. So ngayon, ang sinasabi po nung tinatawag na, nakakatako yun ang sinasabi po ng yung lawyer nila, ABP Legal, sabi, wala kaming order na ganyan. Kaya sabi ko, sinabi naman yung order sa inyo eh. It's an instrument. You're a government instrument. You're owned by the government. Okay? So, pinapili po yung Acopiado. Di sumagot. Yung sulat na yun, sabi niya, hindi pa pwede yan. Kasi, ang sinasabi, kayo, nahinto na ng CAGR 714. Yun ang sinasabi niya. So, hindi na lang kami kumibok. Dadalhin po namin yan sa tinatawag na Supreme Court. Kasi, hindi ko nagbabasa yung lawyer na yun. Kasi kung nagbasa yung lawyer nila, tama yung sagot niya. Hindi gagamitin yung 714.
dapat ho magbasa kayo yung mga lawyer, lalo na kung kayo ay government office. Okay? Pati yung inyong titulo ng Land Bank, may order na po ang korte na reconvey in favor of Don Anacleto Madrigal Acopiado your lot kung saan nakatayo yung Land Bank Building, Land Bank Plaza. Fake ho yung title nyo. Okay? Fake. So, nung pinakita ko yon sa RD ng Manila, hindi kumilos. Pero may tatak. Hindi bahala kayo. May tatak kayo eh. Lahat ng ebidensya, pinakita ko, hindi kumilos. So, yung ARTA, pag hindi ka kumilos ng at least 20 days, more pa. More pa yun eh. Taon na eh. 2017, like it 2018, ano na ngayon year, ang anong year to? 2021. Di kulay rainbow na yun. Hindi na red tag yun. Huh? Anyway, yan ay mapupunta po yan sa tinatawag na sa Supreme Court. Ang tawag po din is, dahil government lawyers kayo, at tinatawag na Office of the Confidant. You know, ang complaint nyo. Pero, wala akong problema sa Office of the Confidant. Pero, pag nilagay yan sa ombudsman, ganun din yun. So, pwedeng mauna mo sa Office of the Confidant and then isusunod na yung tinatawag na ombudsman. Okay? Para lahat kayo nagre-review kung ano sasabihin nyo sa tao. Okay? Yun lang po. So, yan po yung mga desisyon pa. Okay, ito pa yun. Huwag na natin basahin itong isang to. Ito po yung damages for the payable by the National Treasury, mga 3 billion pesos. At saka kung na babasahin yun, ito po. Ito, order. Ordering the national government, the Department of Agriculture, and its succeeding concerned government agency to waive, reconvey, and transfer its possession, including its corresponding title, when available over the lots and the whole Chrysostoma estate, consisting of 3,735 hectares in Cabanatuan and Santa Rosa, to and in favor of the late Don Gregorio Madrigal Acopiado, to his successor in interest, Don Anacleto Acopiado Sr., or to his heir on assigns in person of Roberto Pudeño Acopiado. So, yun yung tinatawag na Chrysostoma Estate, 3,735 hectares, ipapangalan po yan kay Roberto Pudeño Acopiado or kung kanyang asawa. Ito pa, itong isa pa. Ordering the other government agency, the Bureau of Lands in Baguio, including the city government of Baguio, to assist the landowner to recover their land in Green Valley, their land in Santo Tomas Benguet, which is under the unlawful detainer of certain Vicente Adiwang, the former helper, certain Gregorio Simbing, the tenant of the landowner, consisting of 500 hectares of raw land, including the 3,700 hectares in Camp Janhay, to facilitate segregation and its corresponding land title be issued to and in the name of Don Gregorio Madrigal Acopiado or his heir, Don Anacleto Madrigal Acopiado Sr., for an area of 700 hectares. Okay? Ano po yan ha? Camp Janhay. Tinira na naman. Tinira naman nila yun. Ito po yung maganda. Which, ito naman hindi ordering all authorities, the member of the Integrated National Police, the
a member of PC, member of the Philippine Army, member of the Marine Force, and the member of the National Bureau of Investigation, and authorities form part of the AFP, the sheriff, and the town, cities, and official of local government units, where the lands are located, to respect this decision and extend assistance to the landowner or their legal counsel towards relocation and recovery and fencing of the subject land within your localities. So may order na po yun. Na in-order na po yun dun sa tawag na sa Supreme Court order. Okay, na binasa ko kanina. Okay, ito po. Ordering the national government and its concerned agencies, the Bureau of Land, the Land Registration Commission, assigned in Mindanao, including the Honorable Register of Deeds of the areas where the lands are situated, covering the whole area of Kataboto, Hulo, Sulu, to segregate said area from its mother title OCT 01-4 and its corresponding TCT in derivative title of OCT 01-4 be issued to and in the name of the world Muslim, others and Christian brothers of Mindanao to stop civil war in Mindanao area, which is the root cause of that supper, which ancestral land as legacy of the Esteban Rodriguez de Figueroa has been abused, but now it be instituted, exercised, and implemented without delay in favor of the descendants, grandson Hermanes Rodriguez and his successor, the late heir Doña Maria Isabel Madrigal. Yung po yung tinatawag na lola nila. Okay, now, again to, ordering the Honorable Register of Deeds of Province of Rizal in Pasig and or in Makati, including the Register of Deeds of the City of Manila, Honorable Register of Deeds of Nueva Ecija in Cabanatuan, and the Honorable Register of Deeds in Naga in Camarines Sur, to reconvey, transfer the following lands, namely to, in the name of Don Anacleto Madrigal Acopiado or to his heir, Roberto Acopiado. Ito po yan. Halo-halo po ito eh. Okay, ito yun. The City of Manila under CLRO, Cadastral Record 20302, and the Expediency Cadastral 62 under Certificate de Titulo de Transferencia number 26727, CLRO Record number 786 in the name of Benita Manotok E. Lerma, under lot number 60, lot number 2918, the area of 31,567 square meters and 70 square decimeter. Okay? Lot number 62. Again, medyo mahaba ito. Ito maganda. Ginijump ko na lang po ito, no? Ito po, the province of Rizal in Pasig and or in Makati, situated in Taguig, Parañaque, and Pasay City, all lots under expediente number 2484 in the name of Doña Dolores E. Casal, also in the name of Hacienda Maricaban, under decree number 1360, containing an area of
25,743,514.75 square meters. Previously under case number 119 of the CFI of Quezon City. Natanggal na ho yung CFI na yun. Nung pumasok po yung 997, pinatanggal ho yan ni Honorable Honorable Felix Macasyar. Pinatanggal ho niya yung 119. So hindi ho natapos yun. Pinatanggal niya na ho yun. Kasi ho, ginagamit ho ang korte para mandaya ng lupa. Okay? And then, po yun. Ordering the Honorable Register of Deeds of Quezon City to reconvey the land with an area of 4,399,322 square meters, more or less, under alleged Plan 114816, which was previously under the case number 119 of the CFI Quezon City, allegedly by number OCT number 362, by virtue of the decision of compromise agreement, which claimant for his land were barred by his statutory limitation and the compromise agreement and the corresponding law, title be issued in favor of Don Anacleto Madrigal Acopiado or his heir, Roberto P. Acopiado. So, ito po yung tinatawag ng ang pangalan nito, yung mga shopping center po doon, yung Mega Mall, hindi Mega Mall, North EDSA, saka yung pong isang, basta po yung mga shopping center doon. Okay, ito pa po ito. Ito pa yung pinag-uusapan natin na ayaw umalis. Lot along and situated in the capital site and Fairview Avenue. Tingnan niyo po yan ha. Capital site and Fairview Avenue and Nawasa Aqueduct, bounded by the east by Commonwealth Avenue, on the south by Republic Avenue, and the proposed FF Home Housing Project, and of sitio Commonwealth Barangay Diliman of Caloocan City, now Quezon City, containing an area of 1,200 hectares and 3,000 square meters. Yun po yung ibabalik. Ordering the deeds of kabanatuan to convey the... Okay, nabasa ko na yun. Anyway, ito po yung order na ginawa po ng Pasay City February 4, 1972. Okay, ito po yun. Yung number 30. Ito po yung importante rin. Ito yun. The only authorized executor over deed of absolute sale, conveyance, deed of donation, contract to sell involving the estate is the lawful successor interest of Don Anacleto Madrigal Acopiado Sr. in the person of Roberto Pudinho Acopiado, provided that the consideration should not be lower than 30% of the prevailing market value. Its initial required down payment, if any, there be, in the absence of 100% cash payment, consideration should not be lower down 10% of the 30% of the prevailing market value. However, in the absence of herein specified lawful heir, his eligible wife, qualified to suit the requirements set forth predecessor late Don Gregorio Madrigal Acopiado, that only authorized land area to deal for the said deeds should not be excess of 10,000 hectares at 70% to his principal and 30% for the state, which must be applicable to every person, juridical or natural person. See?
that any special power of attorney, general power of attorney, deed of assignment and conveyance, or authority that has sale, mortgage, or reassignment clause is hereby declared null and void, no force and effect, and barred ab initio. Ibig sabihin, ginawa din po yan ni Roberto Acopiado kay Danny Panessa. Okay? Nung pong 2008, tinanggalan niya po na authority. So, ito po ay nagsasabi na pwede niyang tanggalin lahat yun. Now, gustong lumaban po at lumaban si Danny Panessa kay Roberto Acopiado, kaya lang hindi siya maka-attend dahil may sakit. Pero nonetheless po, wala pong tinatawag na kalaban-laban yung Acopiado dahil in the first place, in-order na ng korte. In-order na po ng korte. So, kahit na ho sabi niya, lumaban ka ngayon, si Roberto at si Danny Panessa, dali na lang ho sa korte ulit. Okay, para maliwanagan yung isip nila. Natanggal na ho yun. Kasi po, ang sabi po dun sa tinatawag na cancellation of the notary public, tinanggal niya na ho yung tinatawag na paggamit niya ng tinatawag na executive administrator. Yung po hindi magagamit. Ginagamit niya pa rin ngayon. Okay? Maaring, ang tanong ko sa iyo, kay Mr. Panessa, yung bang, since you're a third party, na meron kang deed of assignment, third party ka. Yung bang pagka-third party mo, nagbabayad ka ba ng tax sa lupa na kinukuha mo? Dapat bayad yan. Dapat meron niyang kondisyon para makakuha at mabili mo. Kung wala akong ganung kondisyon, wala na akong kasaysayan yung authority niyo. Tanong niyo sa mahuhusay na lawyer, mabasa niyo yung kondisyon. Kasi eventually, sayang. Pero kung magko-cooperate kayo kay Acopiado, walang problema. Wala namang, ang problema, hindi nyo lang magagamit na kayong administrador. Okay? Huwag nyo sasabihin sa tao na administrador kayo. Wala na ho yun. Tapos na. Now, kung meron kayong tinatawag na inconsistency dun sa sinasabi ko, idali nyo sa korte para malaman, para maliwanagan, para magamit yung tinatawag na executive administrator. Wala akong ganun forma. Okay? So, kung meron pang magtatanong, sana po meron magtanong at gusto natin yung magtatanong at malinawan kung ano yung isip na nasa isip nyo. At tingnan ho natin kung may nagtatanong. Okay. Tingnan natin kung may nagtatanong. Okay. Okay, wala pa ako nakikita nagtatanong. Okay. Okay. Wala pa? Okay. So, wala ho akong nakikitang tanong. Ito na po yung ating huling sandali.
Magpapasalamat po tayo sa BDT Radio Productions, Pinoystream Versatile Radio, kay DJ Levi Texon and DJ Marshmallow. Sila po ay isang mahusay na grupo na nagbibigay ng pagkakataon maliwanagan ng issue na kakalimutan gawin. At po ang head ng production natin is po si DJ Katipunan, na marami hong programa na tumutulong sa mga taong nangangailangan ng impormasyon at masabi nila sa publiko ang impormasyon. Okay? So, sa susunod po na episode, okay, at ipapagpatuloy ko po, lalo na po yung tungkol sa Public Land Act, Cadastral Act, sorry po, Cadastral Act. Yun po yung ipapaliwanag natin sa susunod na ito po yun Cadastral Act number 2259, February 11, 1913. Ito po yung Cadastral Act. Ipapaliwanag ko lang po sa inyo yun dahil yung Cadastral Act, may sukat na po yan. Kaya yung ginagawa po ng survey ng Land Management Bureau, duplicated po lang yun. Kasi nung natapos na po yung Public Land Act, lalo na sa torrent system, may sukat po yun for any sukat, any millimeter. Sukat na po yun pag ginamit natin ang tinatawag na GPS. Kaya lang bababago tayo, imber na eastings and northings, convert mo yun sa grid location. So mas accurate po yun. Okay? So i-discuss natin sa susunod episode yung Cadastral Land Act. Marami pong salamat. Magandang hapon po sa inyong lahat. Kasaysayan sa puntong legal. Inyong natunghayan ang palatuntunang Kasaysayan sa puntong legal. Hanggang sa muling pagtatanghal, Kasaysayan sa puntong legal. Handog sa inyo ng economic researcher Ben Garcia.